mga tol. Naka-series 2P2S mga tol, series 24 volts mga tol. Actually 12 volts lang to makina na to mga tol, pero matigas daw paanda rin. Try natin i-24 mga tol. Cummins Big Cam mga tol. Try natin i-series yung kung kaya na bang iwas-iwas yung makina mga tol. Matigas daw paanda rin tol. So, antabay lang kayo sa video mga tol. Let's go!